haligi ng pananampalatayang Islam o 5 Pillars of Islam? Kapag may sombrero, Muslim. Kapag walang sombrero, Muslim pa rin ba? May balbas eh, no? Pag walang balbas, Muslim pa rin. Pag naglalakad ako dyan, siguro kung hindi ito sabihin, may Muslim naglakad ko. Pero kapag ganito siguro, Sa Diyos tayo nang galing, sa Diyos din tayo magbabalik. Yes, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lapu-lapu. Sino ang nakikipaglaban kay Magellan? Si Lapu-lapu. At ano ang pananampalataya o ano ang pinaniniwalaan ng mga tao dito sa Pilipinas bago dumating si Magellan? Islam. ang pagsunod, pagsuko, ang talima sa isang Diyos, ang tawag doon ay Islam. Huwag kayong sasaba sa mga nilikha sa kalupaan, sa langit, mga ributo, imahe. Ito ay isa sa pinakamalaking kasalanan. Pero Sino ang mga Muslim? Doon tayo sa tao. Ang sino man na sumunod, sumuko, tumalima sa kagustuhan ng nag-iisang Diyos, siya ay Muslim. Asyhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasul Allah wa ashhadu anna Isa ibnu Maryam Rasul Allah wa jannata wan nara haq. Allahu Akbar.